Ang tamaraw bubalus mindorensis, dating anoa mindorensis, ay isang bovine o wangis baka. Kabilang ang umbuladong mamalyang ito sa pamilyang bovide, na endemiko sa pulo ng Mindoro sa Pilipinas, bagaman pinaniniwalaan din na namuhay ito sa pulo ng Luzon. Unang natagpuan sa buong Mindoro, mula kapatagan hanggang sa kabundukan, dalawang metro sa ibabaw ng antas ng dagat, ngunit dahil sa paglawak ng tirahan ng mga tao, pangangaso at pagtreteroso, ilan lamang ang natira sa mga walang nakatira at madamong lugar, kaya nanganganib na ngayon ito. Sa lungat sa karaniwang paniniwala at nakaraang klasifikasyon, hindi saburi ang tamaraw ng kalabaw, na mas malaki lamang ng kaunti. May mga ilang pagkakaiba ito sa kalabaw, ang tamaraw ay mas mabuhok ng kaunti, may mga maliwanag na marka sa kanyang mukha at may mas maikling mga sungay na parang titik V. Ito ang pinakamalaking katutubong panlupang mamalya sa bansa. Tinuturing na pambansang simbolo ng Pilipinas ang Tamaraw. Makikita ang larawan ng Tamaraw sa mga baryang piso noong 1980 hanggang sa unang bahagi ng 1990. Ang Tamaraw ay nangaganib dahil sa endemiko at bihirang panlupang mamal ito. Sa ngayon, ito ay nakalista bilang labis na nanganganib na uri mula pa noong taong 2000 sa pulang listahan ng IUCN ng nanganganib na uri. Ang pagkakaalam ng konserbasyon ng pangagalaga ng Bubalus Mindorensis ay nagmula pa noong 1965 kung saang inuri ito bilang status inadequately known ng IUCN. May sapat na datos na tungkol sa dami ng tamaraw noong 1986. Ang sentro ng pagmanman ng konserbasyon ng IUCN ay nagsabi na ang uri ay labis na nanganganib. Nakita sa mga sumusunod na mga survey noong 1988, 1990, isang libo at siyam naput apat at isang libo na at naput ang uri ay patuloy na nasa pulang listahan ng mga uring nanganganib. Ang pagtala noong 1996 ay nakamit ang mga kriteryang B1 dagdag to C at b 1 ng IUCN. Ang kriteryang B1 ay nagsasabi na ang uri ay nakatira lamang sa isang lugar na mas maliit pa sa 500 square kilometers at makikita lamang sa mga lugar na hindi hihigit sa lima. Ang kapansin-pansin sa pagbaba ng populasyon ay ang nagkamit sa sub-criterion na 2C, na ipapakita rin ito ng nag-iisang habitat ng population. Ang criterion D1 ay nagsasabi na dapat ang populasyon ay mas mababa pa sa 250 na mga matatandang miyembro. Ang talaan ng dami ng populasyon ng Bimindorensis noong sinukat ito ay mas mababa kaysa ngayon. Pilista na mas malubha na kriteria na C1 ang tamaraw noong taong 2000. Ito ay dahil sa mga pag-aaral na nagsasabing mas bababa pa sa 20% ang populasyon sa loob ng limang taon o kaya sa loob ng dalawang henerasyon. May maraming dahilan sa pagbaba ng populasyon ng Tamaraw. Ang Tamaraw ay napwepwersa ng mga gawain ng mga tao sa Mindoro sa loob ng siglong ito. Ang paglagay ng mga hindi native na mga baka noong dekada 30 ay nagdulot ng isang malubhang epidemiko ng rinderpest sa mga libo-libong Tamaraw. Ang pangagaso ng mga tamaraw para sa pagkain ay nakabawas din ng dami nito. Subalit ang pinakamalubhang panganib sa buhay ng mga tamaraw ay ang pagkawala ng tirahan dahil sa pagtayo ng infrastruktura, pagtretroso at agrikultura. Dahil sa mga ito, ang dami ng mga tamaraw ay bumaba mula libu-libo noong dekada ng isang libut S300 hanggang na lang noong 2007. Maraming batas sa Pilipinas ang pinatupad at mga organisasyon ay ginawa upang tumulong sa konserbasyon ng mga uri. Ang pagpapatupad Commonwealth bilang 73 noong 1936 na ay pinatupad ng Commonwealth ng Pilipinas. Ang akto ay nagbabawal sa pagpatay, pagsugat o pangagaso ng tamaraw maliban na lang kung inatake o dahil sa pangagham na pag-aaral. Ang parusa ay pagkakulong at pagbayad ng mabigat na multa. Noong 1979, may isang executive order ang pinirmahan upang makagawa ng isang komite para sa konserbasyon ng Tamaraw. Ang Tamaraw ay tinawag na Source of National Pride sa EO. Ang proyekto sa konserbasyon ng Tamaraw ay ginawa rin noong 1979. Ang organisasyon ay napasilang ng Tamaraw na tinatawag na Kali noong 1999. Noong 2001, pinatupad ang Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act na nagbabawal ng pagbenta at pangagaso ng mga tamaraw at iba pang mga idem uri. Nagtayo ng isang gene pool noong dekada 2070 upang maparami ang dami ng mga tamaraw. Sa ngayon ay si Kali at ang nanay nitong si Mimi na lamang ang natitira sa proyektong ito. Hindi na ito pinalawin.